Oh, yo, live muna tayo. Saan yung ano? Yung kariya na ano? Yung apple na baby ko. Ano? Hello. Maayong gabi. Ano? Dito kami sa kwarto. Tamang pintuhan lang. Live muna tayo. At yung dalawa, nandun sa ano, kina Papa. Bali, umuwi muna kami namin dito na ngayon lang. Nakauwi lang namin dito. One viewers, hello, good evening. Shout out sa lahat. Ano? Live tayo. Dito kami. Huh? Dito ka. Hindi tayo makatulog. Pintuhan. Ayan. Shoutout sa lahat. Thank you sa unang viewers natin. Kuya Bobby. Hello, Kuya Bobby. Shout out. Nasa Maynila na ata ito, Kuya Bobby. For viewers alone. Ano daw? Si Bibi to ah. Ano daw? Luna, ba't Luna? Nag-ihi. Ay, walang short yun. Ginala ko na yung damit niya. Wala kasi namin nandun. Kayong pinsan niya. Yung alaga ni Ami. Iniwanan namin. Yung kila Papa. Bebe, hiram mo muna ng short. Nadala ko na. Libre yun. Kami namin biglang umuwi dito. Para Dala na yung mga gamit. baka kasi Kuya Benji. Palaspas. Palaspas pa lang dyan, Kuya Benji. Andyan ako. Walang damit ka, yung damit lang ni... Oh, sige, nak po, kinak. Dala kasi namin yung gamit. Sa vlog. Okay lang. Okay, Kuya Benji. Thank you, Kuya Benji, sa pag-tune in. Thank you sa panonood. Bigla kami, salamat sa panonood nyo sa namin sa Bahay Kubo serie. Haba ng ads. Haba talaga. Thank you, Kuya Benji. Hindi na kami naglalagay ng ads kusang ano na yan sa YouTube eh. Ay, si Kuya Macbal. Parang Jason na Tiami Hay, sabi ni kay Macban. Hello po kay Macban, kay Bobby. Parang Jason sa tapat ba yun ng lupa ng magulang mo yung ibibenta ng magulang mo yung pagtatayuan nyo. Ito. Ano yun, Kuya Bobby, yung hinintuan natin na tindahan? Yun yung
nilagyan nila mama ng tindahan. Tapos bibinta na ng lolo ko. Halos katabi lang. Yung tatayuan namin ng kubo, katabi lang. Medyo may papasok doon, Kuya Bobby. Ano daw sabi ni Bebe? Nag 1.3k na daw subscriber niya. Yan. Sabi nung anak ko. Automatic pala si YT naglalagay ng... Opo kay Benji. Matik na yun. Yun po yung ano ngayon, yung policy ni YouTube po. Dapat din na galawin. Dati ginagalaw namin yun. Kapag ano, ginagalaw namin, iniiba namin yung lagay ng, ng ads. Ngayon, kusa nang mayroon po eh. Bro, makbal sa Birik Benji. Matik na siya. Pag naka private na, pag tinitingnan din namin, tapos may ano na siya, may ads na. Kuya Benji, Kuya Bobby, hello. Opo, dun malapit dun, papasok. Malapit dun sa ginarayan ng sasakyan, Kuya Boy. Sa linggo yun, Kasi bali, nung dumating na tayo nun, hinira na yun. oo. Wala na yun. Noong pagdating natin na umuwi sila Kuya Boy, sarado na yon. Kasi Nung araw din. Ay, Mm. oo. nagpasabi na na ano, may bibili. Tapos yung bumili, kapatid din mama. Kaso may mga ano kasi, may mga mabang kwento. Pero yung lolo namin, okay lang naman dun eh. Gamitin kaso, may bumili na. Yun sana yung magandang pwesto. Hello po Kuya Benji, Kuya Makbal, sabi ni Kuya Bobby. Sa akin, Canada ads ko. Sabi ni Kuya Makbal. Ilang viewers hello? Sa akin, Canada ads. Nasa Canada si Kuya Makbal. Canada ka, Kuya Makbal. Canada daw yung yung ano yun. Kaya yung ginagawa ko ngayon, kasi, ano nga, kahit may, alam niyo naman yung ginagastusan kay Ami. Kaya sila Papa, kasi nagmamadali na eh. Sabi ni Papa, gigibain. Sa Canada pala si Kuya Makbal. Ako nasayang naman ako. Kasi papalagyan ng kubo doon. Ang maganda ka ako niyan, ilipat na lang doon. Para magamit yung lupa namin ni Ami. Mataniman. Medyo makatipid na rin ako ng gastos. Kaso yung nililipat lang naman doon sa ano na yun, lupa. Yung pinakang bubong lang. Bubong. Kasi yung mga poste nun putol na. Kaya nanguha na kami ng ano. Piniprepare ko muna. Tapos sa linggo, yung mga sinabihan na ako rito, pagbabayanihan doon na buhatin yung pinakang bubong. Tapos maghuhukay. Ipapatong doon sa poste yung pinanguha namin ni Papa. Kaya madali lang yun. Nas bukas, maghahanap na ako ng mga 2x2 para pagbayanihan, makagawa ng, kumbaga ano, di na makagawa si Papa ng masyado, di na mapagod si Papa. Si Kuya rin ata yung nag-heart-heart na yun. Ngayon dyan, Kuya Rini. Shoutout kay Kuya Rini. Salamat sa Nasa pag-heart. Canada pala si Kuya Makbal Oo. ngayon. Ingat kayo dyan, Kuya Bal. Lahat mga OFW. Yung ads pati, ano, Mm. depende kung ano yung parati mong pinapanood sa YouTube. Yung mga ads doon. Shoutout sa silent viewers natin. Canadian Pero po pusong pala Pinoy. si Kuya Makbal. Kamusta Kuya Bobby yung biyahe mo kay Bobby? Nasa Maynila yung Kuya Bobby. Tapos yun na, nag-grass cutter na. Nasa Pinas daw si Kuya Makbal. Doon sa Pinas. Baka naka-ano ka, Kuya Makbal, baka naka-BPN ka. Maganda nang tingnan yung ano.
Magaganda ng tingnan na tanggal yung damo. Madami kang makikita na pwedeng gawin din sa lupa na yun. Sa- Madaming Papunti-untiin ko na papagandahin kasi sorry na sinabi ko na magiging extra vlog ko siya. naka-BPN nga si Kuya Makbal. Ayos naman. 3 bilog na inom ngayon. Pampatulog din bulag. Tapos bukas biyahe na naman kay Kuya Bobby. Ingat Kuya Bobby sa pagbiyahe. Iniwanan ni Kuya Bobby yung yung fiesta. Tapos babakuran na namin yun yung babakuran na namin yun yung lupa. May mga kinuha na kami dun sa bukid na pangbakod na Madrid de Cacao. Yun yung unang Kahoy. vlog mo eh. Oo. Kasi yung Madrid de Cacao kasi nabubuhay yun. Tapos sisingitan na lang namin ng mga iba-ibang pangbakod. Magpa-order ako kay amin ng nung isang rolyo na wire. Ay, daming plano. Daming plano dun. Pero unti-unti lang kasi So, di naman yung bumibigla. hindi pa pwedeng mabakudan kasi may nakiusap. May kasi nagpapagawa din. Huwag mo na daw Ang mauuna dun, kubo. Tapos gripo. kubo, konting bakod, gripo. At yung CR mahuli na. Kasi kailangan pag nagtanim ka doon, may pambilit din. Para di mahirapan si Papa igib-igib. Maganda yung pisto na yun. Magtatanim si Papa ng sitaw, talong, sili. Yung mga dun. Kalabasa. Hindi pa nga tapos yung hindi pa nga tapos yung gas cutter. Excuse me sa Pero marami pang gasolina. Kasi dinalan ko si Papa nung 7 liters. Hindi pa nga nakalahati. excuse me sa ubo. Kaya rin magandang gabi sa mga team Butakal. Team Mamug, Team Sap, Team Wakwak. Dami Pare-pares lang yung mga tao yun. Kanya-kanya ng team. Kanya-kanyang presidente. Yan, shout out. Team Hamog, Team Sapa, Team Butakal, Team Bebe, Wakwak. sleep ka na muna, bebe. Bebe na, bebe. Chiria. Libang-libang. Lang naman, bukas, maaga kaming babakod. Team leader nila Butakal. Maaga kami magbabakod doon ni Papa. Tapos mga bandang siguro, mga 8. Mainit na yun. Tigil na. Balik naman hapon. Tapos kung kaya pa ng oras, baka makapasok ako doon kay Tricia. Kuya Rene, good evening po sa Kuya Bobby. Good evening daw po. Kaya nagnabi ka, Bobby. Anuin ko lang yung oras ko. Hello, Bobby, sabi ko rin. Sabi kasi daw nung nakabili yung lupa. Dapat daw, kasi nasa Maynila may inahatid. Pagbalik daw dapat matanggal na yung dahan. Kaya, pasensya na po sa
lahat, mga viewers, mga sponsor. Mga sponsor ni Kuya Noli na wala ako ngayon dun. Kasi inaano ko muna. Kawawa sila papa, na-stress. Kaya inaalalayan ko sila. Sabi ko nga kagabi, huwag kang namroblema. Ako bahala niyan. Tatanggalin ka ako natin yan hanggang sa ano. Kasi yung pagpaalis ng pag nakitirik ka, ang alam ko dyan, pag pinaalis mo yung nakitirik, may palugit yan eh. Kahit di mo sariling lupa. Hindi naman yan yung basta-basta ano. Alis ka agad. Sabi ko, ako bahala ako niyan. Bro, Makbal. Ay, shout out. Sabi na meron. Sa linggo, mabubuhat na yung linggo. Siguro Makbal, di kasali sa Team Butakan. Mababaw lang naman yung tubig doon. Mabilis doon makakuha ng tubig. Nagkakaroon ng tubig doon. Kasi kahit isa't kalahati lang, bro rin ni hi, sabi ni Kuya Makbal. Hi, Kuya Rainby. Hello. Kuya Rainby, hello. Shoutout po. Lahat po sa pag-tune in mo. Kuya Rain, kumusta ang buhay-buhay? Nakapag-exam na ba, Kuya Rain? Best friend ko, bro. Wala na. Nagparamdam. Bro rin di kasali. Nagsabihin ko sa lupo. Kasi sumali ko yung Makbal. Ang pangit na nagpapul. Condition, alam ko lang sa Butakal ay malaking tilapia. Kapag naging isda ako, ano sa Batulin. Yung mga Butakal. Yun nga yun, Kuya Bobby. Malaking tilapia. Sa Butakal ngayon. Bro, Rain, hi. All goods lang po ate Ami. Tapos, na po akong mag-aral. Hindi yung sila. Yun nung last, ano ba? Yung tinanong nila, Yung tinanong nila sa'yo kung naka-exam na daw si Jay ba yun? yung naka-exam na ba? Sino yung mahilig nito na ano? Chicheria na to. Itong paborito ko dito eh. Yan naman yung ayaw kong kainin. Ano kaya Butakan ang meron dito? Butakal. Lit na ako sa ano kasi. Kaya hindi na ako masyado nakakapag-live eh. Nagla-live lang ako kapag walang pang-upload. Kalit na ako, di ko na dati nung sa Maynila walang pang-upload, lagi naka-live. Yan, nalilate tayo sa kwento. Bihira ko na silang makasuntuan eh. Comment section na lang. Grabe daw tao ni Karen. Tanungin mo kay Bobby sa Tibidang. Alam din nila. Saan kaya si Pula? Wala man lang upload. Parang nasa ano ako yan eh.
Nasa bukid. Doon sa family nila, ano, kapatid ni Nona. Mga doon sila. Sabi ko kaya rin, tapos na daw yun, pero may paparating na exam, finals na lang. Kuya Bobby, good evening, sabi niya, Kuya Rin, Alam na alam ni Kuya Renzi ah. Grabe siya. Dahil dyan, sasaludo tayo sa kanya. Pero Kuya Rin, mag-love shoutout daw. si J ay para kay R. Si R para kay J. Nung isang araw, di ba nag-live tayo? Kasi saglit. Rainby, hello, sabi ni Kuya Rin. Mahirap na kapag tinanong ko si my love. Ano? Kuya Bobby. May til... Mahirap na pag tinanong ko si My Loves bilang tililing yun. Shoutout kay Ate Bidang. Ito, Saan mo? Biscuit. audio. Hindi. Biscuit. Rainby, hello, sabi ni Kuya Bobby. Tawa tuloy sila Kuya Bobby. Nandun sila, Kuya Bobby, yung mga kapatid ko ngayon sa ano, San Vicente, kumakanta. Sa covered court. Kagabi, nag-champion yun si Nini kagabi. Ngayon naman, kumakanta naman doon sa San Vicente. Pasong tabi po sa akin ubo. At tayo ay kapagaling lang. It viewers hello. Sinilat ako nung nakaraan. Nagkasakit nung nakaraan. Tapos, nabayan ko na pupunta ako sa bukid na maghanap ng pangaligi. Sumama, pinagpawisan, Sumama. nawala yung magnat. Kahit may lagnat ako, naliligo ako eh. Ngayon siguro kantahan. Baka doon Kuya Bobby. Nandun mga kapatid ko eh. Ano mama. Nanalo po si Nini. Doon sa Champion siya. nilalabak. Nilalabak. Yung champion. Sana manalo na naman ngayon. Kasi sila eh. Madami sila nag-audition, tapos 15 lang. 15 lang ba? 15 lang yung natanggap. Kanina? Mm. Hindi ko natanong. Kasi hapon na sila nakauwi eh. Madami sila nag-audition, 15 lang yung nakuha. Si Girl Tapang hindi nakapasok. Yun lang dalawa. Grabe ang nila niyan. Kuya Makbal, lagari yun sila sa amateur. Basta ganitong buwan, sunod-sunod yan yung kantahan. May yan eh. May listanan sila. Schedule na yan sila tapos may yan, may... Group chat. Hindi, may time yan na isang araw, dalawang kantahan yung pinupunta. So, may group chat sila ng mga yung mga nag-amateur, may puntakan sila. Sila din lalaban-laban. Silang magkakasundo, Mm. pero may kalaban sila hindi rin kasundo. Ayaw masapawan kasi yun. Hindi ayaw masasawan. Pag alam na sila Nini ang lalaban. Kaya nga, Matik na. ayaw makalaban sa inyo. Tsaka madami din madaya doon. Kalaban nila. Si Aw sana sali nyo din sa kantahan. Ayaw ko rin eh. Nandun, nanonood lang yun. Nood lang siya. Kinakabahan yun. Kami lang dalawa ni Aw yung di lumalaban sa mga ganyan.
Kahit daw matalo yung manok nila ate, ano ba? Nila ate Bidang meron naman consumption. Konsumisyon. Consumption price. Niyaya nga kami manood. Kaso, ako talaga yung ayaw. Kasi one time, may na-experience kasi kami yun. One time, sumunod kami sa kanila. Kami, pati yung si Hailey. Kasi wala pa yung alaga ko nun. Ano, sumunod kami. Panalo siya, nawala siya ng gamit. Parang sabi ko, parang may balat. Grabe ata tayo. boses. Ngayon, bunso pa ang Diyos. Oo, nag-aagaw na yung boses niya. Kapatid kong bunso. Nagbibinata na. Mm. Kaya hindi pa matimpla rin kayo yung boses niya. Pero, kumatali pa rin. Mahal yun. Kaso, medyo kinakapos yung transition kasi. Sa gabi, si Nini first. Yung boyfriend niya, third. Girl tapang talo. Ngayon naman, audition, girl tapang din nakapasok. Si Nini, pasok sa yung boyfriend niya. Pero may mga barangay din, depende kasi, depende sa judge. Minsan nga si Nini talo, si girl tapang din yung panalo. Pero at least hindi sila nawawalan ng panalo sa kanila. Kaya medyo isang lakad nila. Diyan sa sigurado isa. Diyan sa San Vicente kan, diyan sa Bato. Nakailang kanta na dyan si Nini, hindi pa siya nanalo dyan. Ngayon ko lang ngayon, baka pala rin. Kasi minsan kasi nag-depende sa judge, tapos may favoritism sila minsan. Lalo na pag alam nila. Hindi nga kasi hindi sa paninira. May tinatawag kasi minsan na cooking show. May tinatawag sila na cooking show. Pag nandyan yung judge na ganyan, alam na. Kaya minsan din ako nanonood kasi mainis lang ako. Pag nandyan yung judge na yan. Kasi kilala na rin namin yun. Cooking show yung labanan yan. Nangyayari kasi yan. Halimbawa ako. Tapos yung judge kakausapin na. Halimbawa yung premium 5,000 hati. Hati yan. Take 2,500. Yung isang contestant ilalaglag yung Laglag na yun. score. Yung halimbawa, diba, Lalo pag isa pa yung punong hurado. Yari. Samantala yung nanalo na yun, hindi ngayon makalusot kay Nini sa mga ibang barangay. Ang ginagawa ko, din na lang nanonood. Nababadrip ka lang. Lalo nung nagkanta sa Albay. Pulanggi. mahirap pasukin ng ang kamsot. Yung premyo. Yung premyo nun, 30,000. Consolation prize. 5,000 yung consolation prize. Tapos nadagdagan pa yung nadagdagan. Nadagdagan pa yung naging 40 ata yun. Yung sa Lanigay. Tako parang first si Nini. Bandang huli kahit isa wala man lang nadala. Consolation prize. Ang albay, mahirap pasukin pag kantahan. Hindi umuubra Tagaroon yung nanalo. hindi umuubra ang mga taga-kamsur pag albay ang kantahan. Samantala yung nanalo na yun talaga. Hindi nakakalusot kayo Nini. Iriga. Baaw. Ayoko na. Hindi man lang yung makalusot. May tubig ba? Send viewers hello po at shoutout sa mga send viewers natin. Siyempre maraming salamat sa lahat na nanonood sa mga ina-upload ko ngayon tungkol sa sa kubo-kubo namin ni Ami. Pagagandahin namin yun ni Ami. Para pag wala ngang pasok, may vlog ako, may extra vlog ako. Bukod sa extra vlog, may mapagkukunan ako ng mga gulay.
At may libangan sila papa doon. Hindi pa ito ngayong bintana. Mm. Mas gagawa si papa nung ano, yung bamboo na upuan. Salasan. Bamboo salasin. Yun na yung ano, yun na yung business nila ngayon. Hmm. Kasi may request si papa sa akin. Kasi, siyempre, kakaedad na rin siya. Di niya na kaya yung matagal na nakaupo na nagbubutas. Ibili ko raw siya ng barina. Ay, ibili mo. Hmm. Kaya, nagmadali lang ako yan. Karaon, Hindi, online na lang. ano yung kakaraon? Kumain nila natin. Online mo na ngayon. Kumain mo Mm. na mag-ano. Umorder. So, sabi ko sa kanya, yung mga pabahay project, nagbibigay ng mga upuan. Hmm. Baka sakali, kay papa na lang sila bumili. Hmm. Pero same price. Ay, Kuya Danilo. Hello po isa. Kuya Danilo. Shout out po. Long time po. Mm. Kumusta ang buhay-buhay, Kuya Danilo? Si ano, si Kuya Teddy. Kumusta kaya si Kuya Teddy? Hindi mo parati natin kausap yun. Para may libangan pa rin si papa doon. Kasi wala yung tindahan nila eh. Napalago na sana nila yun. Yun yung binigay sa kanila nung sponsor nung nag-birthday si papa. Tapos nag-birthday si mama. Napalago talaga nila. Oo. Alam mo din ng Mhm. sponsors na yun na ano, nag-update tayo din. Tapos tuwa siya na Mm. nakita naman na yun lang. May mga pagkakataon kasi hindi natin hawak ng mga nangyayari. Okay naman. Gabi nga, sabi ni papa, ano mo problema? Ako wag na natin pag-usapan yun. Ang anawan, Yun ang ano na yun, hindi talaga para ano. ang anawan ka po natin yung ano, nailipat na yan. Tapos doon na lang sila. Excited sila- nga siya. Sila din yung titira doon eh. Nag-ano na nga siya ng pantanim. Papa-order na. Ay, sorry, excuse me po. Paano na siya ng pwedeng itanim? Sabi ko, pwede kaya magtanim din kasi sa mga kung magtatanim, mag-garden, ganyan. Farming. Pinaka number 1. Ay, dalawa lang yung pinaka gusto ko talagang itanim. Hmm. Yung kakao, tsaka yung papaya talaga. Kaya Danilo, hello po bukas. May ugutan ko na naman siguro bahay nyo dito sa Taguig. Taga-Taguig pala kay Danilo. Kuya Danilo, hello daw po. Sabi ni Kuya Macbal. From Canada. Saan po sa ano? Saan po sa Taguig? May tito ako dyan sa Taguig, sa ano, Signal. Ha? Sa Signal. Signal ba siya, no? Sa edit? Isang beses lang nakapunta doon. Hindi na naka-ano. Signal. Yung lulo ko naman doon sa Taguig. Sa ano siya? Doon mismo sa yung pagpapasok doon sa ano eh. Nakalimutan ko na. Doon sa libingan ng mga bayani. Ano yun? Kaya kapangalan nun eh. Nakalimutan ko na. Bumili. Sa... Kasi may water... Pasyo. Hmm? Diba? May water pan yun eh. Yung mataas. Tanungin natin kay Kuya Danilo. Nakalimutan ko na. Relax yung katawan ko. Nalalamig na. And viewers, hello. Hello po sa lahat. Siyempre sa walong nag-thumbs up. Dito lang siguro sa malapit. Walter. Jollibee Taguig. Malapit lang pala. Nung nakaraan na, ano eh, nung nasa Kabicol ko kay Bobby, may sunog dyan sa Taguig, dun sa Ramson area. Pero naapula naman. Nakita ko nagla-live yung taga sa amin.
Nakabalik ka na pala, Kuya Bobby. Ingat. Lagyan ko nga to ng jackets yan, Kuya Danilo. Ay, di ba may jacket tayo dati? Baka bago ka Man na ko. yun. Baka anong account mo ba yun, Kuya Danilo? Kasi nakaano na yun dati, di ba? Nakabagay pa tayo sa Kuya Danilo. Si Kuya Roque, sigurado, tulog na yun si Kuya Roque. Ay, dapat pala. Binuksan ko yung binigay ni Kuya Roy dun sa rin. Punta ako ng Antipolo bukas, kaya lang dalawa lang bahay ng bus. Baka mo na Ilang biyahe ng bus. Dalawa? Baka mahirap sumakay. Mag-ano ba bukas? Sa creek. May ano? Ano? Ano yung tawag yun? Malingong tagilya. Ano yung tawag yun? May strike? Kuya Makbal? Bakit dalawang ano lang? Dalawang FTI. Punta ako. Opo, alam ko. Kasi alam, dalawa lang biyahe ng bus. FTI pala. Si Kuya Danilo. Nakapunta na po ako dyan sa FTI. Pangasinan to Cubao. Kasi may mga kamag-anak pa ako dyan, Kuya Danilo. Ay, si Kuya Romel. Kuya Romel, mga Padua. Kuya Romel, hello. Kung may mga kilala ka dyan na Padua sa FTI, mga pinsan po yan ni Mama. Binawasan daw yung biyahe dahil sa ano. Taas gasolina, taas diesel. Siguro Kuya Makbal, maaga ka na lang umalis para... Hello, magandang gabi po Kuya Romel. Siguro maaga ka na lang Kuya Makbal umalis para ano, Kuya Romel, hi, sabi ni kay Bobby. ma-secure ang iyong Kuya upuan. Danilo, hello, sabi ni Karin. Bro Romel, hi. FTA pala siya. Buti nakaabot, nakatulog na sana. Ako bigla akong nagutom. Ito, nag-isna kami namin na Cheria. Kuya Bobby, may love shoutout, sabi ni Kuya Romel. Balik kakarating lang din kasi namin dito ni Ami. Tapos kwento-kwentuhan kami mga plano dun sa Kubo. Hindi pa makatulog. Kasi kanina nangali haba rin tulog ko eh. Nakatulog din ako. Kaso panay ano din, medyo mainit kasi. Ate Ching, kakak. Saan ka na? Nagpe-prepare na yung Kuya Romel ng ano niya. Ng Kuya Benji. Sana pumasok na si Ma'am Maria J. Habang nandito si Kuya Benji. Namimisan ni Ma'am Maria J yung ano eh. Nung trophy mo eh. Grabe si Kuya Benji, oh. Pinanonood niya talaga kahit ano eh. Isa-isa niya eh. Oo. Nanonood si Kuya Benji. Baka nalilito na yun si Kuya Benji. Salamat kay Benji. Bro Romel, isa pa kagaling. Kuya Benji, sabi ni Kuya Bobby. Galab siya mga bro, sabi ni Kuya Danilo. Bro Danilo, amo. Sabi ni Karin niya. Yung comment ko ni Kuya Benji sa yun yung taas, vlog ko. Yung vlog yan nung ano. Yung nag-swimming nung pag-uwi nila Kuya Bern. Sila ano yun, sila Palawan saka si Rita. Si Rika doon sa gitna, biglang nawala sa isip ko. Tama ka si Rita. Tapos naalala ko, Basta ma. marunong pala ako lumangi yun si Rita. Kuya Benji, alias Dennis Trillo pala siya. Sabi ni Kuya Bobby. Sa Malaysia, ako Kuya Bobby, kung nasa Manila, ako matagal na ako nakapunta ng Bicol. Sabi ni Kuya Romel. Yan si Kuya Romel sana, isa yan sa ano, kasama ni Kuya Bern na uuwi. Malaysia siya. Tsaka si Kuya Hawk. Yung nangyari, si Kuya Romel, hindi daw siya pinayagan.
Gusto niya talaga ni Kuya Romel umuwi eh. Hindi daw siya pinayagan. Bro Benji, sa akin ni Kuya Romel. Bro Danilo, may galang shoutout. Bobby, problema ko yan dati. Wow! Paging-pagi naman si Kuya Benji. Problema niya daw dati. Si Dennis Trino. Kuya Romel. Miguel of Charap. Sabi ni Kuya Rainby. Romel, sabi ni Kuya Benji. Pag umuwi kayo, kasi gawa na yung Gagawin. kubo namin, pwede tambayan yun. At may mga alaga tayo dyan na manok, pato, pwede tayo magkatay doon. Yan. Pag umuwi sila. Yan mo agad. Hmm. Hindi ka tayo nagkakatay ng manok. Ano? Pag-aalaga tayo ng manok, tapos ibibili ko kayo ng manok na ano, yung magnolia. Ito kasi ayaw niya magkatay. Hindi, Dami kong manok dito na dala. ang dami namin yung manok kasi ako nagkakatay ng manok. Mahirap kaya maging pogi. Napipikot. Ano Benji? Pogi yan talaga si Kuya Benji kasi yung mga ano niya, pogi tsaka maganda Ang laki ng problema mo, Kuya Benji. Ipamahagi mo naman. Kahit kunti lang sa akin. Sabi ka, Mami. Ang Maria J. Morning po, sabi ni Kuya Romel. Baka wala pa yun. Nagpe-prepare pa lang si Kuya Romel. Ay, parang nandiyan na yun. Baka Kasi salin 11 lang. na yan. 11. Hello, Ate Ching. Ate Shoutout Ate Ching. Totoo yan, Kuya Benji. Sabi ni Kuya Bobby. Oo, mga pogi at magaganda yan sila Kuya Benji. Sana nga pumasok ngayon si Mama Reggie para mabigyan ng trophy. Tapos ang boses niyan ni Kuya Benji, mala ano yan, mala Robin Padilla. Pogi pag walang kasama. Joke. Sabi ni Kuya Romel. Ang boses niya ni Kuya Benji parang ano, parang So, narinig ko na boss ni Kuya Benji. mala Robin Padilla. Sabi, yo, yo, yo. Mala Robin Padilla ang boses niya. May gilid-gilid lang tayo para pag nagtubo. 12 viewers alone. Wala, sa 12. Ganap sa lahat. Manood ka Ray. Hablang ni Jason, si Rica at si Palawan. Diyan sila sa bato. Doon sa bato. Kahit pa paano nakapag-vlog din si Jason. ng Nakaupo. konti. Nung umaga niya. Grabe, tuwan-tuwa kami. Bugbog ako sa biyahe. Tapos nag-try akong mag-upload. Ako mag-upload. Walang signal doon. Walang signal. Mahina ata ang signal doon eh. Pero nakaka-enjoy. Paring Jason, out muna ako, sabi ni Kuya Rin. Sige po Kuya Rin, salamat po. Tulog ka na Kuya Rene, 11 na. Yun kay Born. Sabi ni Kuya Benji. Yun kay Bird, sabi nila. Grabe 10 si, viewers daw. parang nag-1 battle yan si Kuya Rene, umabot ng alas 11 eh. Napanood ko lahat Kuya Benji. Napanood ko lahat Kuya Benji. Sinundo ko pa yun, Kuya Renby. Para sa'yo. Yung namin ni Kuya Roy. Sige po Kuya Rene, ingat po, sabi ni Kuya Bobby. Ate Cheng, magparamdam ka na, kakak. Baka nasa trabaho, nasa work na yun. Kasi 11 na. Sama ba? 8 na sa atin. Puro marites lang dito. nasa work siya, no? Ni-screenshot mo na din ba yun? Matangkad sa sa personal si Palawan. Parang mas matangkad siya kay Kuya Roy. Parang matangkad siya kay Ricky eh. Di ba? Oo. Palawan.
Matangkad Tawa si siya. Kuya Rindy. Matangkad siya kay Rika. Tsaka matangkad siya kay Kuya Roy. Si Palawan. Siya yung pinakamatangkad ata eh. Kasi si ano maliit. Grabe din effort ni parang Jason kakahatid. Maliit. Si Kaya ano, di na ako nakapag-edit kay Bobby noon. Nakapag-upload ako nung tapos na eh. Kung baga yung upload ko, wala na. Pati yung biyahe natin. Pero okay lang yung. nakita na kami ni Ate Mayang eh. Hmm. Nagyakapan kami ni Ate Mayang. Tapos hindi na kami nagkausap ulit. Kasi ano, medyo na busy na din ako sa mga batang nagbabantay. Kasi naliligo eh. Sulit na sulit. Enjoy lahat. Ako nga kahit ano, Hindi talaga nakapaglublog lahat ako. eh. Nakapaglublog Lalo ako yung nung anak ko. umaga na. Sino daw yung tumakbo? Walang ahim parang Jason. Di ko alam Kuya Romel. Ibabak ano nga, panoodin niya ulit mamaya. Bawal ko panoorin yun. Hindi, Cellphone mo? May Account mo? account. Pwede. Di ko nakita. Ay baka yung ano. Sa kabilang cottage ata. Oo. yun. Yung bata pa. Mayroon dun eh. Na biglang dumating. Ah. Sinagulat ang pagdating niyo. Naginton ata ni Kuya Roy. Oo, Kuya Romel. Nayari ako sa vlog ni ate, kuya, Benji, mukhang kailangan ko suyuin. Paktay ka diha. Ano? Kuya Rain. Nayari daw siya sa vlog. Mukhang kailangan suyuin. Rick, ato ako idol. Idol ko yan na bait di taas ang lipad. Tigahan ng iba sa rin. Nakatagay ito si Kuya rin eh. Sobrang bait ng sponsor si Kuya Born. Ang Kuya Bobby. Ulit niya. Ano mo ano? Ganda daw ng Ganda kasi ng vlog ni Nelson Malin ng GoPro. Dami ni Kuya Benji. Hindi maganda talaga yung quality ng GoPro lalo na pag swimming sa ganun. Kitang-kita talaga yung kalikasan. Kita yung langit. Kahit na i-ano siya, ilugnog Pag sa mainit. tubig. Talaga, ano ang GoPro? May ano yan, nasa na yung panlalay mo ng dalam mo. For the viewers alone, shoutout sa lahat. Lahat mong mata ng Itcheria. Walang tagay. Ito ang sinasabi ko, sabi ni Kuya niya. Close support and viewers. Ano lang. Halit viewers alone. Ito si Kuya Rene, niyayaya yan Kuya Rene. Pero makakapunta din yun talaga si Kuya. May Kuya Romel. Ay, si ano. Si ka-single kasi nakapokus siya ngayon sa ano eh. Sa Wala pa yung Facebook. lahat. Ako nakasubaybay kay parang Jason. Simula nang nag-vlog siyang sick sa single, hindi na nag-vlog. Opo. Salamat po Kuya Romel. Siyempre sa lahat. Salamat. Normahid pa yan si Kuya Romel eh. Yan si Kuya rin eh. Yan yung mga OG. viewers. Si Tawa si Kuya rin eh. Si Kuya James din. Sila ano. Sa lahat. Sila Kuya LB Aba. Kuya Kenneth. Naka-playlist ako. Mga new vlog ni Gis. Ay, salamat kay Benji. Thank you po. Kuya Benji. Maraming salamat.
Siyempre sa inyong lahat. Thank you sa inyong lahat. Ano pag kayo rin yung pumunta dito. At siyempre, babawi din ako sa inyo. Buong puso Mm. tayo mag-aano. Unang vlog ni Parang Jason yan yata ang damit niya. Naglinis bahay. Parang siguro, ito siguro yun. Saan? Linis dun sa bahay nila, ano? Rika. Oo nga. Parang yan Oh, ito yun. Tagad na ng damit na yun eh. Tandaan, tandaan. Oo, yan nga yun, Mm. Kuya Romel. Ito yun. Pinapunta kami dun ni Kanuli. Para may upload ako. Naglinis ang bahay na inuupahan. Yun nga. Naglinis ko ng inuupahan. Supportive talaga to si Kuya Benji, sabi ni Kuya Bobby. Kuya Bobby, pahinga ka na Kuya Bobby. Magbiyahe ka pa ata bukas Kuya Bobby. D1 ni Rika 1, pa-viewers na ako ni Noli, kaso lang wala ka palipad, di ka pinapansin. Hindi ka na pinapansin, Kuya. Sabi ni Kuya rin. Hindi. Day 1, Erika 1, viewers na ako ni Noli. Kaso lang wala palipad. Hindi ka pinapansin. Pag wala daw palipad, hindi pinapansin. Sabi ko rin. Ganun ba yun, Kuya Rani? Ano yung viewers ulo? Kariya. Naubos ko na. Ayoko na na. Nilalagay ko lang dyan. Iba ko ba, mapalungkot ako eh. Pero viewers ulo. Mag-ano ako kasi hindi ko alam yung post na nag-like ko ng nakaraan. Naka-UPI ko. Ano din? Huwag mo kaya. Hello sa lahat. Kwento po kayo. At kami makikwento rin. Kuya Benji. Ay, ito ang OG talaga si Kuya Benji. Oh. Driver pa lang na siya. Driver pa lang na si Japper. Kuya Japper. Kaya yun talaga si Kuya Benji talaga. Galing yan talaga kala Japper. Sa pasapasan na lang ng nung lumawak na yung Soward family yan. Kasi may kwento to si Kuya Benji nung nakaraan eh. Siya lang naka-moderator sa isang pinapanood niya. Kanino ba yun? Yes, grabe ang suporta ko dyan kay Noli. Lahat ng vlog niya. Nanonood kahit isang Kahit isa hindi ako hindi ako pinansin. Sabi ko yan. Hindi. Sino ba yung sinabi mo Kuya Benji na ikaw lang yung moderator dun sa nanonood ka kay Sino yung taga Yung sa Sapa nga, maliligo, si Ana? Yan. Parang si Ana ata yun. Ana. Pag umuwi ka kay Benji sa sa diet, daan ka dito. Diba taga-diet si Kuya Gatcho? Oh. Ako simula na nag-vlog ni Kuya Noli, solid na talaga ako sa kanya, sabi ni Kuya Romel. Nagsimula ako nanood sa lahat ng Team Paway nung nakaraang taon lang. Nag-review ako para sa board exam pampatanggal ng stress, sabi ni Kuya Rinby. Parang dito lang, sabi ni Kuya Roy, Ano? si Kuya Rinby. Saan? Parang, Taga-saan? Taga-Cavite din? anong lugar nga? Kuya Rinby? Anong lugar ka po?
sa ano lang eh. Siya ata ang pinakabata sa ano eh. Sa Team Bukakan. Kasama ka naman dyan, Kuya Randy. Sa Team Sapa, Team Hamong. Ako din, Benji, nakasub sa kay Idol Japper. Ray, Ray, play mo ulit. play mo ulit. Vlog ni Hindi Jason ko and nandun, baby mo. Baby yarn, Kuya Benji. Romel pala. Tagaliti. Sa Liti. Pero nasa Maynila ka, di ba? Kaya ano, Kuya Rindy. Babae para sila ni Kuya Ron. Manila o Cavite? Kalimutan ko yung sabi ni Kuya Roy. Wag mo naman ano Kuya Benji. Baka masira yung diskarte ni Kuya Randy. Wag na muna Ano na natin. yung baby? Wag muna natin i-expose ang kanyang baby. Baka maano pa eh. Baka mausog. Dali ko siya. Nalak ko ba yung tugal? Alin? Aray. Harapan ko. Hello sa 12 viewers. Busy ata sa work si Kuya Roy. Walang naka-tune in. Yan, shoutout sa lahat. Nasa Leyte. Kala ko nasa Maynila ka. Nasa Leyte pala siya. Member ng mga sa Mga Bisaya. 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 Tawa si Kuya, ano. Natawa tuloy ko yung Benji si Kuya Rindy. Kaya nasalud ako kay Paring Jason simula noon hanggang ngayon. Mababa pa rin ang lipad di tulad ng iba mataas. Basta ano, ganyan talaga dapat ano lang. Kumbaga humble lang tayo lagi. Kahit saan tayo dalhin ng panahon, magkapera, magkawala. Dapat. Walang load si Bro Roy. Salamat sa sa patuloy niyo pong suporta. Sa amin lahat, sa lahat. Kasi ako Oragon. Ay, ang daming lugar kasi neto ni Kuya Oragon. Benji eh. Taga Bicol na, taga Pampanga pa siya. Try niyo po kasing pumunta rin dito. Taga Makati pa yan. Pero marunong siya marunong siya mag-Bicol. Si Kuya Benji. Ako kahit anong nangyari, hindi ipagpapalit si Alamid. Parang Jason, Alamid family, solid ka lang. Salamat. Talaga yun si Kuya Ren. Kaya nga sabi ko nga Kuya Ren nung nakaraan, di ba, nag-offer si Kuya Bern. Kasi sabi ko sumama ka talaga eh. Kasi yun din isa sa pangarap ni Kuya Ren, makapunta din dito. Kaso talagang biglaan kasi yung pangyayari talaga. Kaya sabi ni Kuya Bern, akala ko walang kasama sa atin, pero napuno yung sasakyan niya. Malaki naman sa sakyan, malaki. Hindi rin kasi namin inaasahan na makakasabay din tayo. Kasi gawa nga ng schedule kasi. Hanggang ngayon, wala pa rin text yung PGH. Pero sinabihan kami, pag walang text, 2 months bago bumalik. Pero babalik na kami kahit wala pang 2 months, mga 1 month lang. Para gusto ko kasi maging madali na. Para matapos na yan. Himalaya ako, nahiya naman ako. Wala ako pang gastos. Sasakay lang naman Kuya Rin eh. Oo. Saka lang sila, saglit lang. Umuwi Saglit din lang. agad sila eh. Nauna ako sa iyo bro Rin eh. Kay Alamid. Striker, dati kanta lang yan si Alamid, sabi ni Kuya Romel. Oo. So kanta-kanta, mas mukbang. Mukbangan. Paunahan ba yan?
May tama. Banat na siya. Din yung ano, yung pumuno. Di, basta salamat sa lahat ng mga suporta. May mga nauna man o may baguhan. At saludo ko sa inyo. Kaming lahat. Pantay-pantay Oh, ang pagmamahal pantay-pantay namin lang. sa inyong lahat. Kung gusto nyo bumisita sa Kamsor, Kung ano lang yung ma-offer namin, Basta- pagpasensyahan nyo na po. Ah, ayun, si Kuya Bern, tikman niya na yung igado. At goods daw sa panlasa ni Kuya Bern. Kasi yun nga, konti lang yung kasi yun yung, kasi biglaan din yung swimming eh. Yung pagdating, kaagad. At tumawag na ako kila Papa kako, magluto ka ng ganito, igado, picadillo. Kaso, gabi na tinapos yun. na din ang oras. Gabi na. Sabi ni Papa, wala nang mabila ng karne, bukas na lang ng umaga. Ako baka pagdating namin dyan, di ka pa nakaluto. Yun nga, naluto lang ni Papa pansit. Yun yung Tapos, niluto niya rin, nadala na lang namin doon sa sa pag-swimming. Tapos, konti lang talaga, kaya ginawa ko, yung igado, hindi ko na yung inupin. Kasi konti lang talaga yun. Kumaga, sakto lang sana nung pag-uwi nila, nung makain. Tapos nung na Kuya Bor, nagtagay-tagay, nilabas ko na yun. yun yung Mm. pag, di ba pag nagla-live tayo, minsan nag-offer Natawa si Bro Rini. minsan di ba Kahit na nag-offer, hindi ako ganon, gusto ko. Sarik. yung sarili ko, pero na ng araw, parang Jason Tigil. Gusto niya daw, sarili niya tayo, nahiya. Okay kaya rin eh. Natawa si Bro Rini. Pansit ba to gusto ko matikman? Sana pala nag-ano tayo ng pasalubong kay Kuya Roy. Madalian nga yung Sobrang talaga. Madalian As talaga. in, parang pinitik-pitik lang yung Oo. oras. Ang bilis lang ng oras. Yung pag-overnight niya Ah. na nag-swimming, no? Bilis lang. Kung di lang sila nagmamadali. Tapos kasi yun, sasabay na rin nila sila Sunny. Yung sa Naga. Sabi ko nga nun kila Kuya Born, kila Kuya Roy, na paghatid ko, sabi ko magpapaluto ako para kumain muna bago bumiyay sila. Kasi baka raw gabi ng gusto, mag-check-in pa yun sila, sila Parsol. Sabagay may mga next time pa naman. Dami pa namang mga panahon na Kasi pag nag-America, nakilala yan si Lakeside Academy kay Kuya Noli, kaya biglang dumami ang viewers niya, Benji. Tapos, sigurado ka na ba maging Bicolano, Bro Ray? Sabi ka, Benji. Matik na pa rin, Jason. Intindihin mo na lang. Sabi ni Kuya Rini. Bro, kaibigan sila ni Kuya Noli. Kuya Rain, pakisagot po yung tanong ni Kuya Benji. May tanong sa'yo si Kuya Benji. Pag yan si Kuya Ben kasi umuwi, baka bibilang na naman ng ilang Tagal na naman years. sila. Kasi mahirap. Bro, Benji, classmate ko yan kay Ate Lakesider. Sabi ni Kuya Rini. Kaya Benji, mag-aaral pa ako ng halita ng Bicol. Kaya nga Romel, sayang kay Rica. Kung sila pabahay at Kalusi, Vince. Walang pikunan na habi. Lemon view, hello. Halos parehas lang naman ang salita ko yan. May halo. Konting-konti lang ang iibahin. Bisakol kami. Halos magkakaparehas din ang salita. Mabilis lang maintindihan ang Bicol. Tsaka karamihan na din ng nandito sa Bicol, nag-a-adjust na din. Nagtatagalog na din ang mga tao. Paturo ka na. Sila paring kay Jason Ray. Mabilis lang matutunan ang Bicol. Parehas lang, pati yung
sa Leyte at ang Bisaya pa halos nagpaparehas lang sila. Matura ka, Kuya Ray, kay ano? Kay Kuya Benji. Pero kahit hindi mo maiintindihan mo kasi karamihan ng tao dito Si nagtatagalog na Ate din. Chinga, natutulungan, ito smag na eh. Sabi ko yun. Ito smag na. Natuto si Ate Ching nun eh. Yung taga sabi, dito Tagalog na din ang salita. Yung Basta ba? anak mo nga, Tagalog ang tinuturo namin. Ako hindi ako Perry ko, alam kung katotohanan kung bakit nagkaganon yan. Isang Perry mo. Mag-vlog na yan si Bro Rain Benji. Pwede, Kuya Rain. Alam yung viewers sa Loas, mga viewers natin dyan. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa pag-tune in nyo. At bukas, gawa naman tayo doon. Kung may oras, kasi konti lang na pag mainit na, pahinga muna doon. Grabe ang init. Oo. Tapos hapon naman babalik dun sa pinaglilinisan namin. Kaya kanina, yun nga, sinunog ko yung mga damo. Tapos may natira pa doon na igagas cutter. Bukas yun, haba akong nagbabakod, nagtatanda ng mga kahoy, si Papa magagas cutter. Tapos paghapon, pwede naman sunugin. Tapos pag may oras, baka makapunta nga kayo kay Tricia o kung saan yung gawa ng ng team. Bro, rin okay na sila past is past, sabi niya mo. Malimag chat ko. Tatlong kabayan na ba nakalimutan ko. Sabi nga rin eh. Imposibleng mangyari yan, Kuya Romel. Takot ako sa camera. Mahiyain. Di, Kuya hindi. Ako nga, ganyan din eh. Nung una kong sabak kasi, sabi nila sa akin noon, mag-vlog na rin daw ako. Di ko alam kung saan ako magsisimula eh. Kung paano ako mag-i-intro. Dati nga, ibinibigay ko pa kay Pula, ikaw na ako mag-intro. Tapos pagpapatuloy ko na lang yun. Tapos bandang huli, naisip ko, na pares lang naman, puro lang naman tao eh. Kumbaga, kaya nga nila, di sabihin kaya ko. Yun na. Dati nagtatago pa ako. Bago mag-intro, ayaw kong yung marinig nila. Tapos yung araw-araw namin na pagsama-sama, Ay, sinasabi si Kuya Benji. na nagkakasama kami. Basahin mo. Kaya nga, Ray, mag-vlog kayo ni Palawan, dami niyo sponsor na viewers. Di ba, Romel? Tapos si Kuya Benji. Kaya nga, Benji, kapalan mo lang mukha mo, Bro Ray. Sa totoo lang, ayaw ko manood din kay alam ko story. Si Palawan na lang mag-vlog, di na ako sasali, sabi Kuya Ray. Parang kay Iga do, Rick ang lalaki. Bahay nila. Laki ng bahay nila. Laki ng bahay nila. Kaya Danilo, alright pa rin Jason, out na muna ako. May pasok pa kasi ako. O sige po, Kuya Danilo. Sige po. Ingat po Good sa night work. po. Salamat po sa pag-tune in. Ingat po bukas. Salamat, thank you. Dapat po kayo ni Palawan. Kulab. Kuya Benji. Yan na kaya rin. Awat mo na Kuya Rene. Paawat muna tayo Kuya Rene. Hello sa 12 viewers. Certain viewers, hello. Nandito na kaya Benji. Kuya Benji, hello kayo Maria J. Hello mo Maria J, shoutout po. Good morning po sa inyo Morning. dyan. At dito ay Kuya Benji, maghahating gabi. Maria J, andyan po. Good morning po. Kuya Danilo, Bye Kuya Bye po. Danilo. Kuya Benji, alam na.
I think makukuha ko na ang trophy na una, Kuya Benji. Huwag ako nagkalalag kasi awat na kuya rin eh. O, yan na, yan na. Ayan na nga. Oh. Ayan na po, Ma'am Maria J. Ate Maria J, hay na po sabi ni Kuya Rinby. Ayan na yung trophy. Tatlo Nakuha pa. mo rin po, Ma'am Maria J. Nagtagpo ang landas. Yun ni Kuya Benji. Nagkatagpo. Nagano kasi si Kuya Benji, nanonood ng mga past vlogs eh. Kaya medyo Ikaw, nalilate. awat na po kayo, Kuya, ano. Oh, Kuya Rain, hi, sabi ni Ma'am Maria J. Awat na Kuya. Ayan na. May trophy na. Nabigay na po Ma'am Maria J. Nagtagpo ang landas ni Kuya Benji at ni Mama Maria J. Wala pa si Ate Ching. Thank you, Kuya Thank Benji. you, Kuya Benji. Wala si ano. Si Kuya Jaime na. Oh, sila Kuya Ruben. Shoutout sa kanila. Kuya Ruben. And Kuya Jaime Vera. Sa lahat. Kuya Rene, pahinga ka na Kuya Rene. Awat. Awat ka muna Kuya Rene. Hello, Kuya Jaime. Hello Baka po. may masabi ka Kuya Rene. Oh. Kuya Rini, hi. Sabi ni Ma'am Maria J. Yan. Yan ba, Kuya Jaime? Huwag kang maghamon. Ikaw din. Kuya Romel. Kuya Jaime Kabayan, magandang shoutout. Yan, shoutout po. Team Hamog, hello. Sa lahat. Bro Jaime, mega love shoutout. Kuya Romel, hi, sabi ni Ma'am Maria J. Bro Jaime, mega love shoutout po, sabi ni Kuya Romel. Bro Jaime, hi, sabi ni Kuya Benji. Ayun na pala si Kuya Jaime nandun. Shoutout sa lahat. Hi daw sa pangalawang Account. account ni Kuya Benji. Kuya Rene, awat ka Kuya Rene, please. Awat na Ate po. Cheng, hello po. Maray na aga, wow. Maray Ang na lakas aga. ng pandinig ko pa rin, Jason. Kaya kumakaway. Yan. Salamat po kaya, Jaime. Maray na aga. Ay, maray na aga man sa imo. Maray na aga din. Kuya Benji, nandiyan si Ate Cheng. Kala ko tos magpa. Gising na pala Kuya Benji. Marahay na aga man Good sa morning, Jason. Ang dami sabi ni Ate Cheng. Ate Cheng, kakak sabi ni Kuya Romel. imo. Ate Morning. Cheng, hi, sabi ni Ma'am Maria J. Ano sabi? Kuya Romel. Aba. Bro Benji, Bro Romel, Bro Rain. Hello, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Rain B. Ate Cheng, hi. Hello, Kuya Rini, Kuya Benji, Kuya Jaime. Ate Maria, hello. Hello, sabi ni Ate Cheng. Good morning na po. Nandito sa Pilipinas. Ay, Ate Cheng, trophy. may patropi May si Kuya patropi Benji din. kay Ate Cheng. Ate Cheng, hello, and Maria. Sabi ni Kuya. Kuya Romel, kakak, sabi ni Ate Cheng. Ayan na, ang kakak ni Kuya Romel. Kuya Born, pasok. Nagsasilent si Kuya Born. Thank you sa pag-tune in nyo sa lahat. Huwag niyo ako subukan. Awat. Bro Rini, hello, sabi ni Kuya Jaime. Yan, shoutout po sa lahat. Ano, Team Hamog. Ay, sila, Kuya Dani. Shoutout, and Ate Ampi. Hello, Kuya Jaime. Hi, sabi ni Mama Reggie. Tawa si Kuya Rini. Bro Jaime, hello. Sabi ni Kuya Rini. Yan. Si Kuya Ruben kaya nakapag-breakfast na ba? Nagluluto yung kayo ng mga alaga niya. Kuya Rene, hello. Sabi Kuya natin Rini, hello, siya. sabi natin, Cheng. Yan, siyempre, shoutout sa lahat. Kumusta na kaya sila, Kuya Jogger? Si Kuya Jogger Oh. na.
Shoutout sa kanila. Kamusta Kuya kaya Jagger, kamusta na? Kuya Rini. Kami joke lang. Kasi, kinakabahan ako sa'yo, Kuya Rene. Hi Rain, sabi ni Ate Cheng. Kinakabahan ako sa'yo, Namiss Kuya namin Rene. ni Bro Jaime si... Yun, si Ate Cheng. Cherry. Tawa si Kuya Romel. Si ano, may mga Sila... nawala na talaga. Sila Ate Maris, saka si Kuya Julius eh. Ah, busy lang yun sila. Si, Miss ko kayo, sabi ni Ate Cheng. di ba, miss na may kasamang tawa. Hmm. Ayan. Hindi si ano kasi nagpaalam yun, di ba dati, si Kuya Jagger, kasi nga daw, madami daw nag-ano sa kanya. Nag-add. Ang dami daw nagme-message. Muah sa lahat. Kaya nag-ano, Muah sa lahat. kaya nag-deactivate ata siya ng messenger niya. Hmm. Ayun o, nasa work na pala si ate ko. Ingat Ate Cheng sa work. Okay lang to, ganun yung may... Ano yun? Hindi ka namin na-miss. Kakak, sabi ni Kuya Romel. Ganda ng lupa nyo. Opo, malawak pati yun, Ma'am Maria J. Yung bukid. Bukid yung ano, Ay, nililisan nunilisan. natin. Opo. Yung nililisan Oo. natin. Kaya Ingat sa medyo- work mo, kakak. Medyo ano pa yun eh. Di pa tapos. Gagas ka tayo bukas. Ano lang ito. 16 viewers hello. Konting Hmm. konting ano pa yun eh, linis-linis. Tapos, pag umulan, pwede na siyang ano, Traktor. traktor. Oo. Traktor. Basta maganda yung kakalabasan ng lupa na yun na tataniman mga gulay. Na-imagine na nga namin yung mga gulay doon. Basa-basa ka. Yes bro, Benji, miss ko talaga yan si Ate Cheng. At syempre, Maria J, sabi ni Kuya Jaime. Nagkita na ba si Maria J at Ate Cheng? Tanangin natin sila, Kuya Benji. Totoo ba yan? Kakak. Kakak. Hello, Kuya Jaime, sabi ni Mama Maria J. Di po ata sila, di ko alam, nakita na ba sila? Nakita na daw po kayo, Ate Cheng. Ewan ko sa iyo, kakak, Kuya Romel. Ano lang sila, no? Parehong bansa. Kuya Rene, please po. 13, hello. Kuya Romel, please po. Nagkita na din kaya si Cheng at Bro Robin. Parehong bansa sila eh. Hindi pa ata eh. Sila Kuya Born. Yun. Yun, shout out kila Kuya Jojo. Nasa US sila, di ba? Yun, shout out kila Miss NYC. Hindi pa, sana malapit lang kami. I want to meet Ate Cheng. Sabi ni Yun. Maria J. Wala pa akong na-meet pa. Siya ako. I'm invisible. Ano siya? Invisible. Invincible. Nahiyain. May joke lang yan. Opo, ako Yarini. Kinakabahan ako po Yarini. Masyadong matatakotin ang puso ko po Yarini. Hello sa 13 viewers. Masyado akong naaapektuhan sa mga bagay-bagay ngayon. Kabado lagi ito siya. Kaya siguro, pabagsak-bagsak yung ko eh. Tinatamaan talaga ako ng eh. Pero ayan, strong. Strong. Kung lupa lang, madami ang problema. Bahay.
kung lupa lang, madami ang problema bahay. Sabi ni Kuya Benji. Ate Cheng, kailan uwi mo ng Pinas? Bye na po. Bay na po kami. Sorry Kuya Rene, masyado akong kinakabahan lately. Masyadong mabilis ang ano ko, ang thoughts ba, ang natitrigger Shoutout ang sa aking 13 viewers at sa 11 na nag-thumbs up. 14 viewers lang. Ano lang. At wala yung dalawang chikiting. nandoon sa, Iniwanan namin dun sa kila Papa. kasi nakatulog kasi, Mm. ayun, Kaya bigla kaming umuwi kasi parang nararamdaman ko dito sa ano, na alam nilang wala kami. may nawawala Baka kasi mga Sumalakay yung mga mapagsamantala. Sabi bigla kaming umuwi ni Ami. hindi ako umuwi, wala kami bahay sa Pinas, I'm poor sabi ni Ate Cheng. Tawa tuloy sila. Oh, may link na si ano kay Benji. Ano yung link ko kay Benji? Mamaya bubuksan natin yun. Try ko nga buksan. 14 viewers hello. Ay, yan yung vlog ko. Ano? May yung vlog ko yan. Yung link ni Kuya Benji. Naku, magbantay ka uli sa mga bahay. Salamat ng tindahan. Ano? Naku, magbantay Hello ko ka Kuya ulit Ruel. Sa Kuya mga Ruel. bantay, salamat ng tindahan. Ano Ate Chen. Morning sa lahat. Shout out sa Team Batakal, Team Pawoy, Team Angels, Team Selosa. Wow, Team Topak, Team Babaero, Team Hamog, Team Babaero, Team Tililing, Team Byuda, Team Single, Team Otot, Team Kulubot. Dami, Kami ni Kuya Hok. Dami nyo, Team ah. Baka yung member nito ay isa lang. Masaya dyan mga angels. Pahuway Sabi ni Kuya Benji. Hello Kuya Hawk. Sabi ni Mama, ay ni Ate Cheng. Pero well, hello daw. Ano yung TV? Wala naman ito. May kanto. Kambal well. Isang kagaling. Sabi ni Kuya Ronald. 14 viewers hello. Shout out po. Cheng, watching mo yan. Si Bern, makita mo. Sabi ni Kuya Benji. Pinapanood pala ni Kuya Benji kay Ate Cheng para daw makita si Team Kuya Hungol. Benji. Team Ungol, Team Silip, Team Bulug, Team Topak, at higit sa lahat, Team Pasaway. Ang dami ang dami yun. Basa. Iinom lang ako. Dami na nga ang team. OG pa rin yung Team Hamon. Kailangan dami yun. Hello, Kuya Ruel. Sabi ni Mama Maria J. Hello, Ate Cheng. Mega love shout out. Miss you po. Sabi ni Kuya Hawk. Play muna, Ray. Diyan si Hawk. Takot-takot tulong namin. Sabi ni Kuya Ruel. Kambal, sinong Ruela? Ruel lang. Ayan, si Kuya Hawk. Ruel. Bro, Benji mo ganun sa sabi ko Ruel. Sino pa kambal? Hello sa tayo. Good morning sa inyong lahat. Morning sa lahat. Good morning. Morning na dito. 12 na. Papa tulog ko kanina. Habang nag-aantay ako kay Papa. Napanood ko na yun. Kuya Benji. Hello sa lahat. 14 viewers hello. 7 viewers hello po. Mauri G, hello po. Nagagalab charon sabi ni Kuya Ruel. AKA Hawk.
aka Kuya Hawk. Eh, nandyan yan si Kuya Ruben, saka si Kuya, si Kuya Ben, nandyan. Naka-silent. Grabe pa nga tayo dati, di ba ano? Kasi nawawala. Sila na Kuya si- Teddy. Mga viewers natin. Sana viewers lang, miss, sabi ko rin eh. Play mo lang kasi masaya sila Ray. Wait lang nga. Ito ko na. Pero Rowel lang ako, kambal. Ayaw ko ng Rowela. Buti pa buti pa kung yung baya mo may sidecar. Ikaw, kailan kaya kambal? Diyan si Hawk. Takot ako dyan. Sabi ni Karen. At siyempre, ingat-ingat sa lahat ng mga nasa work. Ingat po kayo. Thank you sa pag-tune in. 13 viewers low, 7 viewers ano po. At abang-abang ulit kayo sa vlog ko dun sa ano namin ni Ami. Araw-araw, maano dun, basta malilinisan na namin lahat. May batuta ba yan, bro, Rini? Hawk. Edo, ba't ka takot may ginawa ka? Siguro kaya takot ka. 13 na pala, sabi ni Karen. Tawa si Kuya Romel. Tawa din si Kuya Rowel. Nagtawanan na sila. Saan ka ba? Tapos linggo tayo na yung kubo doon. Sa ating bahay kubo serye. Tapos magtatanim-tanim na. Kakapanood ko lang din sa vlog ni Ate Jenny, Kuya Benji. Nayari ako. Nayari pala. Si Kuya Rainby. Buruhok, wala man masyado. Sabi nga. Wait ko yung bahay ko bo serye. Yan, opo Ate Ching. Salamat po. Basta may ano dun, may mga gagawin kami dun na pinaplano namin. Abangan nyo lang sa mga vlog na pasunod-sunod. Kasi papagandahin ni Papa yun. Kambal okay lang yun kay bayaw ako. Wala pero may sipe. Bro Robel, hello. Sabi ni Kuya Jaime. Bro Rin, pati ako yari ni Palawan sa vlog ni Ate Jenny. Parang malapit na. Ilang araw na lang siguro bakasyon ni Kuya Jaime ah. Hindi ko na. Kuya Hano? Ay, hindi pa. Kasi simula nang nag-live kayo, sabi mo, ano, Kuya Jaime, hello. May ganun shout out. 30 days from now. Oo. Ako din hintay ko yung kubo mo. Salamat po. Ma'am Maria J. Thank you po. Behave lang ni Bernie. Musta Ate Ching, sabi ni Kuya Jaime. Hindi na ako titira. Opo, pwede. Opo. Gagawin namin ano yun eh. Kasi gusto ko talaga. May ano siya, may sahig siya. Nakaangat siya kasi nababaha pala doon. Kasi di naman siyang binabaha mo. Natutubigan lang kasi ano Pag yun. ulan. Oo, natutubigan lang yun kasi dati siyang palayan. Di siya yung baha. Gagawin I'm natin. okay Kuya Jaime. Thanks for asking. Sabi ni Ate Ching. Basta maganda yun. Balak ko sana doon isimento. Ay, balak ni Papa isimento. Kaya sabi ko, huwag natin isimento muna kasi kubo-kubo lang. Gusto ko yung native lang siya. Native siya. Sabi ni Papa, isahig na lang. Yun. Kaya may sahig siya. Angat lang Basta, konti lang. Gusto nga ni Papa lagyan yung mataas yung sahig. Tapos yung mga manok, doon daw. Silong. Nakahanap na tayo ng matibay na poste kasi nga bagyo.
Oo. Bagyo yun. Kailangan nakasimento ang poste ng dapat. Pati ako dyan din ako titira kahit sa tabi ng pinto. Bakit sa tabi? Pak, hindi naman sa loob. Kuya mo. Maibit kapag may pumasok. Ito Ba, tulak. kapag ano, pag ganyan, Oo. yan pala, ikaw na naipit, di ba? Tawa tuloy si Kuya Ramon. Tapos yung mga, basta may mga alaga kami doon na ilalagay. Tapos, yun nga, yung ano, yung mga manok o kaya pato, naggagala-gala siya. Tapos may ano lang siya, may daanan siya na, kumbaga hindi, hindi Yung, siya yung nakakalat sa ano, doon sa kubo. May ano siya, may daanan siya. Kasi kung kalat siya doon sa ano, yung mga tanim, yun din yung sisira nun. Basa mo naman, basa. gagawin natin maganda Oh. sa abot ng ating mukha. Parang Jason. Pati si Mama Maria Jean natawa. Parang Jason na, Ate Ami, sorry out na ako. Sige Kuya Rene, pahinga ka Thank na you, po. salamat po. Thank you. Kuya Rene, umabot ka na. Parang first time ni Kuya Rene umabot ng alas 12 ah. Ingat ka po. Sige, tulog ka muna. Hi Kuya Hawk, magpa-reserve ka ng space mo sa kubo. Gagawan natin ng paraan para sa loob lahat. Sa pinto. Huwag na sa pinto. Babantayan ko kayo sa loob. Baka ma-NPA, sabi ni Kuya Hawk. Kaya Rene, good night po. Sabi ni Ate Cheng. Ate Cheng, hello. Maraming aswang sa Bicol, Ate Cheng. Huwag kang matulog sa kubo. Sabi. Parang Jason. Sabi ni Kuya Romel. Natakot na kami Kuya Romel. Hindi ako naniniwala sa aswang. Sorry Kuya Romel. Ay Kuya Romel. Hindi ako siya. Drapa ko lang yun. Sabi ni Kuya Romel. Doon ako sa tabi ng kitchen para malapit sa pagkain. Sabi na Ate Cheng. Kung si Kuya Hawk malapit sa pintuan, si Ate Cheng doon sa Mahiya kusina. sabi niya. Pwede Ate Cheng. O kaya ako sa pintuan nila Ate Cheng. Tawa si Kuya Renji. Oh. Good night Kuya Rene. Sabi naman, ha? Aswang. Tawa. Tirador ka pala Ate Cheng ah. Joke. Ay, Kuya Rene. Hindi ako naniniwala sa aswang-aswang nila. Lilipat ka lang sa ibang live. Ba't may naka-live ba na iba? Di lahat. Lahat pag, kung sino yung mga gustong pumunta ng Kamsor, sa barracks, tapos kung pumunta sa amin, welcome lahat, welcome. Opo. Oo, lahat. At sana yung ano, Mm. makapaghanda tayo para ano, para Para maayos ang lahat. maipagluto, matikman nyo rin yung mga niluluto ko na ano. Yun nga din sa isa sa nahiya din kami kay Kuya Bon talaga kasi hindi rin namin siya naasikaso ng ano yung pag todo kasi sobrang ano ang bilis lang ng pangyayari. Hindi rin kami makipagkwentuhan kay Kuya Bern kasi nga yung mga bata na Basa. hirap din pabayaan. Ay, naniwala. Naniniwala kayo sa aswang talaga ako hindi takot ako sa buhay na tao. Ate Ching. Magdala ako ng maraming bawang pantakot sa aswang. Sabi natin siya, tawanan Tawa sila. sila. Pupunta ako dyan para makatikim ako ng lubi-lubi. Ay, Yun. sige po. Lubi-lubi. Sarap nun talaga. Tapos may inihaw. Nung pumunta nga kami sa bukid, yun ang hinanap ko. Nakailang ano lang ako nun. Ilang pitas na kasi ganito tag-init. Medyo ano yung mahina. daw ng lubi-lubi. Mm. Bro Hawk, wala naman ako ibang live. Sabi ni Kuya Rimon. Dito ka lang Ido, sabi ni Kuya Rowell. Pero pag nagtag-ulan na yan, dami na naman yan. Kahit saan, pakalat-kalat na yun. Kasi ano yan, tumutubo lang kung saan-saan. Mm. Pero parang piling ko tinatanim din yun kasi may bunga Hindi yun. mo. Nilaglag lang yan. Kasi yung bunga niyan, hinakot niya ng mga ibon. Tapos nalalaglag nila. Kaya nga, tinan mo, mga kung saan-saan mayroon. Oo nga, yung lubi-lubi, ano lasa. Lasa nung sabi natin.
Magbakasyon kayo, Ate Ching. Hindi Para kasi matikman niyo maano po. eh. Hindi talaga namin masabi Ma'am Maria, na yun lang ang pinunta sa Bicol. is, ano yun Sige eh. na nga bro. Hindi kasi namin Basta maano. masarap siya. Ano ate Chen, hindi namin masabi kung ano talaga pinakang malapit na lasa eh. Mm. Hindi, oo, hindi. Siguro depende din sa pagkakaluto yun. Kuya Romil, tawa. Wala, Ma'am Maria di ba? J. Para wala tayong Oo. ma-imagine na parehas na ano. Maria J, amo sabi ni Karini. Hindi naman ate Chen maalam kung saan siya malapit eh, na lasa. Pero napakasimpleng luto lang. Kasi yung alubi-lubi kasi sa amin yan yung isa sa pinakamadaling iluto. Parang mas madali siya sa lahat. Mm. Hindi katulad ng dahon ng baligoy. Lalo na ng- po pag ano, yung kainin mo siya nasa bukid kayo. Talagang yung... Kasi pag pinitas mo kasi yung lubi-lubi, pag pikasoch, Mm. lilinisan mo lang, salpak-salpak mo na siya, Mm. tapos lagyan mo ng gata, sibuyas, bawang, takpan mo lang, ilang kulo lang luto na. Isa siya sa pinakamadaling maluto eh. Ano sabi ni Karami? Ano, wala sa ate amin, diba? Tali yung lubi-lubi. Mm. Sa amin, lubi-lubi kasi gulay. Lubi-lubi. Para siyang, kasi Yung, may ibang tawag nun, nyug-nyugan. nyug-nyugan sa... Ano kaya Benji? Nakita nga ni Kuya Roy. Ito ka ko yung pagkain lubi-lubi. pala. Oh, kuya, ano kuya? Kuya Hawk sa amin, lubi-lubi, parang nyug-nyugan ang sa Visayas. Sa parte ng Visayas ang tawag doon. Hindi sila kanina kinakain yun. Magdala ng sangkap. Nung bata pa ako, ganyan yung ginagawa ni Papa. Pumupunta kami dun sa bukid na yon, yung pinagkuhanan namin ng kahoy. Tapos, dun na, yung kakainan namin yung bilaho ng nyug o kaya yung barani, yung pinaka Saha. yung hindi yung dahon ng nyug. Kaya Ay, saha. ng saging pala, hindi yung dahon. Yung ano, Saha. no, saha. Tapos, ano lang, kahit asin lang talaga. Gata, asin, sibuyas, bawang, yun lang. Minsan, di na ako nga binibitsingan, asin lang. Pero napakasarap ng kainan namin nun. Ate Cheng, Ma'am Maria J, pag pumunta kayo ng Bicol, magdala kayo ng sangkap. Sabi ni Kuya Romel. Bakit bro rin? Kalasa ba yun ng laing? Hindi po. Hindi. Ma'am Maria J, malayo Iba pa. siya. Iba siya sa ano. Nag-anong iniisip ko nga talaga kung saan siya malapit na Wala. lasa. Parang, Wala siyang kaano. hindi. Yung laing kasi, iba din talaga yung lasa. Wala siyang ng kaparehas laing. na ano. Parang, Basta sabay-sabay kasi siya na nilutuin. oo. Hindi Paglagyan mo na sa kaldero, tawagin sa amin palusag. Lubi-lubi na. Tapos lagyan mo na yung gata. Tapos lagyan mo na siya ng asin, sibuyas bawang, konting Hindi sa magic. yun sa pinakamadali. Yun lang. Madaling makuha. Tapos pagkulo niya, yun, okay na siya. Yung baliwi kasi medyo tricky siya na Oo. iluto kasi Matagal. pwede siyang Kasi makalason. baka makalason. Yung lason niya. Pero yung lubi-lubi, yung iba nga, yung, basta yung matanda na ano, yung dati kasi yung naghahabal-habal, ano rin siya, yung matanda na yun, ano kumbaga, American citizen din siya na taga dun sa Bacolod dito sa ano, hindi nadaanan namin. Tapos nakita niya na ano, na may lubi-lubi. Pero yung kinuha niya yung lubi-lubi, yung parang patubo pa lang yung ano, pinakang malambot. Sinawsaw niya lang dun sa may na tubig, tapos kinain niya. Yun daw yung sabi niya, nakakano raw sa high blood daw. Pampababa ng dugo, sabi Pero niya. wala, hindi, ano siya, hindi siya, Hmm. hindi pa Yan siya. sabi niya. Sa kanya lang yung, Oh. Sawsaw lang sa tubig. ang lubi-lubi sa amin ay nyog-nyogan. Sabi ni Kuya Benji. Yun, Yeah. Kuya Benji. Sa iba talaga nyog-nyogan. Sa iba, hindi talaga siya kinakain kasi nga daw, ang ginagawa sa ang lubi-lubi sa ibang probinsya, parang Pinapakain sa pakain sa baboy. Ganyan. labaw. Oo. May mga comment na ano ba sa inyo? Lagpas. Hindi na basta. Okay lang bro, joke din yung sa akin. Sabi ni Kuya Ramon. Okay, at 16 viewers alone. akala ko itatali sana natin si Edo pag umalis. Sabi ni Kuya Hawk. Tuloy si Mama Maria J.
Ano ba paborito mo sa Bicol na food, Maria J? Sabi ni Kuya Benji. Hmm. Pag ako nakapunta ng Bicol, ihanda niyo yung native na manok. Hindi Sinasabi. nga, Sinasabi. ni Kuya Ramon. Sige po. Hindi, Magnolia chicken ang iha. Hindi, ito talaga, ayaw niya magpakatay dun sa Ayaw mga mo, manok. ayaw mo. Naawa siya. Ayaw kong bawasan yung chicken ko dito, Kuya Ramon. Pwede natin papakita sa kanya. Nakakatagin. Payakin ko sana si ate Ami, hindi, baka stress siya. Hmm. Na-anxiety ako, Kuya Ramon. Nyog-nyogan sa amin yan, bilubisan. Healthy Yan. ang native naman ako, Kuya Romel. Sabi ni Mama Maria J. Dami mga native dito. Huwag mo gawin yan, Ate Ami, Bro Rene, kay Ate Margie lang pag umulak sa ate. Hindi lahat kami kalaman. Hindi, di ako mamapaiyak, kaya nakabahan lang talaga ako. Iba yung ano ko eh, yung nag-shake-shake na, ganyan. Pero iyak hindi. Hindi mo ko mapapaiyak. Sorry. Iba yung ano ko eh. Ano. Alam ko ano paborito ni Ray sa Bicol. Kuya Benji naman, sisirain pa yung diskarte ni Kuya Ray. Listening na lang ako. Ha, andito na mga boss. Sige, Ate Cheng. Sige po, Ate Ching, salamat po sa ano. Pero magkatatawa Ate Naka-headset, Cheng. naka-headset yan si Ate Ching. Magkatatawa Ate Cheng kasi baka maano ka ng bossing mo. Babasahin ko na lang Ate Ching pag ano sinabi ni Kuya Benji sa'yo. Kuya Benji, alam mo naman talaga. Baka galit si parang Jason kaya hinto ko na lang. Sabi ni Kuya Rin, mag-vlog din ako pa-support sa cemetery ang mag-vlog. Cementerio. Eh, kuya, di ba sa ano, may nagbablog si Maisog Girl. Nakita mo na yan? Hindi ko Si Maisog Girl, nagla-live sa TikTok yun eh. Maisog Girl ang nakalagay sa kanya. Na ano, matapang. sa cemetery ang content niya. Nagla-live siya sa mga cemetery. Siya lang mag-isa. Magkasama. Siya lang. Hindi lang pinapakita sa ano. Eh, kahit sarili niya, hindi niya naman pinapakita. Nag-ano siya. Ay, yung pinakang cementerio lang yung Gabing-gabi. mga Yan pansyon. yung ano niya. Kasi malay mo, taga doon siya. Eh, ang daming cemetery Hindi ah. na pinupuntahan Hindi niya. ah. Kung tulad, alam mo, dito sa atin, dun sa lugar kabila, yung cementerio, daanan talaga kasi may mga bahay dun sa dulo. Magaganda pa mga bahay dun sa dulo. O, ate Amin, nakita mo pala. Ayun, cemetery. Try mo din, kuya. Oh. Kasi wala namang ano. Wala namang lalaki nagko-content. Ay, si ano dati nagko-content din eh. Yung na Jessica Soho din. Yun din ang content niya. Nung pag-uwi kasi nila Kuya Ray sa kanila Kuya Bon, yung pansit na pagkaluto ng ano na, kumbaga nahigop niya na yung sabaw. Oo. Pero yung pansit bago talaga pag natikman nila yung talagang bagong luto siya. Yung bagong luto tapos may sabaw-sabaw pa napakasarap. Yung natikman nila Kuya Ronald kaya sila Kuya Roy, ano na yun, kumbaga nahigop na yung sabaw. Kasi nasa VIP lang tayo, pinamadali ko na silang pinaluto. Oo, ate, mamaya mga 2 a.m. yata. 2 a.m. Basta nagtalag talaga siya sa cemetery. Hindi natakot ate Ami, lagi kaming kambal naka-tune in doon. Ah, nanonood pala sila dun. Hindi, Yung maisog. hindi rin ako masyado, hindi ako, basta hindi ako matatakotin din eh. Pero takot siya sa kalabaw. Eh, syempre, yung kalabaw, may Takot sungay. ka kalabaw, palaka. Yan, palaka niyan. Grabe ang ano ko niyan. Phobia ko niyan sa Sunod palaka. nga, pagkita iba-vlog ko, tatakotin. Yan. Masyado O, ko, basa mo. masyado akong takot sa palaka. Ang ano kasi niyan, nawawala yung ano comment sa akin. Basa mo. Wait lang. Ay, ano ko, Ano, no? i-refresh ko. Si, Ayan na, oh. Late na ako sa basa. umuwaga na pala sabi ni Kuya Rene. Kaya Benji, gusto ko lahat na may gata. Ano, Sabi ni Mama Ray. lahat dito nilalagay ng gata eh. Kahit dinuguan, kahit kaldereta. Bali, 3 na ang nagbablog sa cementerio. 2 girl and 1 boy. Sabi ni, Sino ba yung lalaki dyan eh? May ano pa lalaki yung nagbablog dyan. kanina pa ako nagsasabi na out na ako dito pa rin. Diyan ka lang, Kuya Ren. Kuya Benji, masarap
Tinumok. Tinumok. Ano yung tinumok? Kuya, hindi sa inyo. Ano yung Kuya Benji? Kala ko tinuktok. Yun nga si Kuya Born, nung pag-uwi, may nag-chat sa kanya na ano, yung tinuktok. Tinuktok. Pinangat. Yung tinangap. Sabi ko kasi yung pinsan nito naggagawa yun. Papatikinin ko sana sa si Kuya Born. Masarap din yun yung tinuktok. O kaya pinangat. Ano kaya yung tinumok? Basa mo. Galyang din masarap. Di ko ano yun Kuya Benji. Yung? Galyang. Di ko pa, baka may ibang term yun Kuya Benji. Baka yun, pinangat nga din. Hindi rin namin napatakin kay Kuya Bern. Sobrang ano lang, ang bilis ng pangyayari kasi. Mamaya na po yarin eh. Biglang naghahamon sa likod ko. Iyan ko muna. Ano tinumok? Hindi ko nababasa. Kuya Benji, sabi ni Mama Maria J. Pero mga gata, yun nga. Pikidilyo. Mama Maria J, pikidilyo yung tilapia na may gata. Tapos iniibabawan ko pa yan nung lubi-lubi. Yeah. Laing marami dun sa bahay. Kilo mama. Bukas nga yun ang iulam namin. Ginatang tilapia. Ginagawa tilapia. Balinghoy. Adobo sa gata. Yun ang inulam namin ngayon, gabi. Balinghoy, tapos sinaluan ko rin ng lubi-lubi. Labong. Bung. Yun nung nagpunta kami sa bukid ng Hipon at buko. Ah! Ano? Adobo sa gata yun. Ano? Ano? Buso. Ano yun? Buso yung... Yung hipon at buko. Daw yung buko. Ano yun, Ma'am Maria J? Yung buko sa amin is buso. Oo. Ano yun kuya? Yung pinaka-ano namin dito niyan. Ano? Adobo sa gata. Adobong gata. Libas. Nilalagyan namin ng libas. Na yung gulay sa amin, hindi ko alam kung anong term yan sa ibang lugar eh. Basta pampaasim yan. Yan yung nilalagay sa mga di ba? Sa mga karneng gusto na maasim, ganyan, pampaasim. Dahon siya ng puno. Bahay na talaga pa rin Jason na may lakad ako bukas. Excuse. Sige kuya rin. Sige po kaya rin ingat po sa lakad mo rin bukas. Good night. Labong masarap yan. Meron kaming kinuha na labong. Oo, sobrang liit pa lang. Lilipat na si Bro dito sa ibang live. Kaya ako papahinga na daw siya eh. Labong masarap sabi ni Kuya rin. Huwag magtalo. Lahat masarap. Oray, bamboo. Oo, Ray bamboo. Ray bamboo. Madami ang ano dito. Yung buko naman, Excuse me po. masarap talaga yan. Pag napalambot ng gusto. May vlog na ba ako yun? Oo. Parang wala. Ano, Parang sa Facebook lang. sa Facebook lang nung nagpupunta ko. Kunin ko nga yun. Yung unang mga video mo nung Kunin ko yun sa Facebook tapos i-ano ko sa short video. Oo. try mo. May mga ano ko, mag-vlog ako niyan sa Facebook. Naitulog Sa Reels. Kasi dati, yan yung dati kong ano, sa Reels. Tapos din kami kumakain sa, Wag mo sa napilit. gitna ng ano, sa court. Kinain ang bamboo Benji. Go, go, go na ako. Thank you. Sa trophy Kuya Benji. Thank you po, Ma'am Maria J. Thank you, Ma'am Maria J. Sa ano. Ingat po sa work at sana may mga ano ko pa. May mga client mo. Ito mga sakit ng ulo ko eh. Hindi, isa ko Oo. Baby Bamboo, Romel Labong. Labong yung labong. Dati amin lilipat si Pepe nakalive na silip yan. Ma'am Maria J, ingat po sa work at thank you po sa sa time, sa pag-tune in, Thank you. sa kwentuhan din po. At yun, alam na din namin kung ano ihahain namin sa inyo once na makapunta kayo dito. Request lang kayo pag Oo. dumalaw. Para makapaghanda pa. Yun nga yung nahiya talaga kami kay Kuya Pen kasi hindi talaga namin siya
Hindi rin kami Yung nakapaghanda. madalian yung ano nila eh. Sobrang, hindi ko alam, sobrang bilis lang talaga ng pangyayari talaga. Hindi nga kami nakapagkwento ni Kuya Bernard. Medyo na ano din, medyo nahiya din talaga ako ng mato. Hindi ko alam ba, naunahan ako ng hiya talaga eh. Ingat Ma'am Maria J. sa work. Sabi ni Kuya Romel. Akala ko bamboo yung kawayan. Oo nga, Kuya Romel. May ano kasi yun, may maliit doon. Yung patubo pa lang. Yung maliit pa lang siya. Yun. Bamboo siya. Kung parang niloloko na ako nito ni Kuya Romel. Hmm. Thank you, Kuya Romel. Sabi ni Ma'am Maria J. Ingat po, Ma'am Maria J. Ingat po. Thank you po. Thank you. Ingat po kayo palagi. Always, always. So itong viewers, hello. Naghahangin At sa 13 na nag-thumbs up, shout out po sa inyo lahat. Alin mo? Nag-i-stick yung comments. Nag-aham sa inyo. Hindi mo? Ay, okay na. Ingat po Ma'am Maria J. Sabi ni Ako lang, to si Kuya Ho. Romel. Ako lang to si Ho. Sa lahat. Anong lasa ng tilapia? Kasing lasa din sinba ng isdang dagat. Pag ano po, yung tilapia kasi, pag sinabawan, halos parehas sila ng lasa. Pag sinabawan. Kasi, nung, Pero mas masarap sa tilapia kasi yung ano yung inaalagaan. Yung talagang mataba siya. kasi yung kapatid ko, pag umuwi dito, sarap na sarap siya sa tilapia dito. Mm. Iba daw yung, Iba yung lasa ng ano, uulan ba? tilapia din. Yung Iba pusa. daw, iba daw ang lasa ng ano, ng tilapia sa Manila Iba naman talaga. kaysa dito. Parang yung tilapia din parang may lasang, hindi naman sa pag ano, parang may lasang Putik. putik. Yung ano dun, tilapia. Pero dito, pati yung asang, parang gusto mong kainin. Pinangat Masarap talaga amin na hipon na may buko, na may buko. Buko pala yung sinasabi Buko. ni Kuya Benji. Yun nga, Binalot. pinangat. Binalot sa dahon ng gabi. Mm. Kaya dahon ng kalabasa. Yung iba kasi daw ng kalabasa, yun yung Ah. binabalot. Sa atin, ano yun, dahon ng gabi, o kaya dahon ng yung tanag, kahoy na tanag, yung sinasabi mo na gusto mong itanim. Yun yun. Pero mas masarap nun, para sa akin, yung pinangat, yung ano siya, yung alimango. Tawagin sa amin, ugama. Yung maliliit Pero- na nakukuha sa sapa lang. Pero yung hipon, masarap din siya, masarap siya. Kaso ang problema sa ating dalawa, allergy. Pero masarap talaga yun kasi nung dati di pa ako na-allergy niyan. Sumasakit yung tiyan ko niyan eh. Yung hipon. Dati nilalaga ko lang siya ng tubig asin lang. Ewan ko lang ngayon, ba't sa ukoy, makain ko yung ano. Hindi. Maya maya, masakit na yung Nagpipinangat talaga kami. Tiyan ko. Sanay na sanay kami sa Mm. pinangat na Limango. alimango. Yun, Kuya Benji. So, yung napupulot-pulot sa sapa na maliliit, yan yung ginagamit namin. Hindi masyado sa hipon. Idol, sinabi ko lumipat ka. Hindi pa kasi ako nakatikim ng tilapia kaya Nagtanong ako. nagtanong ako sabi ko rin yun. Ang galyang sa tabi ng sapa, sila malaki ang laman magilaw. Galyang. Ano ibang term Sige. yan, Kuya Benji? Galyang. Sa sapa daw eh. Narinig ko na yung galyang. Sarap yan, Kuya Romel. Ihawin yan. Nakakalimutan ko. Inihaw, masarap din. Pero yung pinakaano sa amin talaga, yung pikadilli. Picadillo. Prito. Pag prito, gata, yan. Masarap na. Para sa akin yung gata. Buko ay mura.
Buko ay mura. Buko, ay, Oo, buko. yun. Tinatagtad Mura. talaga siya. Ano yon yung buko na, yung patigas pa lang siya na parang wala pa siya magino. Siya, ay, Ano ba yung connecting tayo. Okay na. Yung, Sakit ang likod ko eh. yung ano yun, Kuya Benji, yung hindi siya Ang na, tawag dito. Basta hindi pa matigas siya na ano. sa malabot pa siya. Mm. Mura pa nga. Mura pa yung buko. Mm. Mura nga yun. Hindi nagahang. Yung malambot pa. Yan. Yung iba nga ginigiling, pero si mama niyan, tinatadtad, Oo, kasi mas ano, kinachap. Pag giniling kasi yung pinong-pino na masyado, naghihiwala yung gata Oo. sa ano, sa sapal. Tapos, sinachap yan ni mama. masyadong pangit siya kainin kasi para siyang Naalala ko yan talaga. Yan yung mga isang mga pangtinda na ano, pang-ulam na yan pa yung mga kasama nagbinuhay kami nila. bibihira. Pagpapamilya. Pumupunta kami niyan dun sa bukid. Tapos manguhuli kami ng alimango. Iipitin pa yung kamay. Tapos pag uwi namin yan, mangunguha si Papa dun sa pinagkuha na natin ng ano, kahoy. Ng nyog. Lalagay dun kasi pinangat niya. I-chop yan, chop. Tapos balot. Tapos pag pakukulaan na siya, pakukuluan. Tapos magagawa ka ng sarsa. Na yung kahong gata. Gagawan mo yung sarsa. Yung ibang sarap. Manghang. Ang alam ko lang bro, ay Oo. isdang dagat. Mahal ang isdang dagat dito, Kuya Romel. Kaya yun din ang bihira namin matikman din. Ang mga isdang dagat. Nung nagpa-Maynila tayo, nung ito lang, nasa biyaya tayo, nag-chat si Baby. Ulam nila yung tinuktok. Oo, Pinang. yung pinangat. Magbihira kami, Kuya Romel, isdang dagat. Mahal dito, malayo kasi kami sa dagat. Yung dagat yun yung pinuntahan namin, yun yung pinakamalapit na dagat. Kaso hindi pa doon yung palaisdaan. Doon pa sa medyo. 11 yun lang po. Kaya medyo may kamahalan pag mga isda. Halimbawa, yung isda, ang kilo, 300, di ba? 300, yung Yung tulingan, Tulingan, mahal dito. malunggong, Kasi malayo kami sa dagat. yung sapsap, yan. Pero yung tilapia naman dun sa ano, dala ng balatan, pag nakapunta naman dun yung tinda, mahal din doon. Kung halimbawa, 100 dito, baka 200 doon na binta nila. Ay, yung hito daw, nagtry si Kuya Romel, hindi daw kaya ng sikmura niya, nagtry siya. Masarap yun. Masarap yun, Kuya. Pero depende kung yung iba kasi, kung saan-saan lang inuhuli yung hito. May inaalagaan din Pero yan, Kuya Romel. kapag malinis yung pinanggalingan, napakasarap yung hito. Hindi sinasama yung ulo dyan. Oo, tapon na yung ulo. Yung katawan lang talaga. Kaya pag Tapos, sa akin, kapag may nagbinta sa akin ng hito, ginagawa ko niyan, kinukulong ko muna siya. Kumbaga, pinapasukan ko muna yung mga kinain niya. Sa Ano yun? lagaan, hugasan, yan yung pinakamasarap din. Isa din yan sa paborito Adobo. ko, Kuya Romel. Adobo sa adobo. gata. Tapos lalagyan mo pa talaga. May Libas. dawan kasi kami tinatawag na libas. Alam naman nila yan, o Yung libas. pampaasim. Yan yung masarap talaga. Tapos, madaming luya. Yan, masarap yan. Anong oras na ba? Ay, ala. Nagwawan na. Tabang alat, masarap yung tilapia. Sa amin, ano yung tilapia sa tabang eh, sa lake. Ayan po, at maya-maya mag-out na ako. Bakit? May gagawin pa kami ni Papa pala bukas, di Ay, alauna na. oo, magbubungkal kayo Oo. ng ano, poste. Yung usapan namin ni Papa, maaga. Yung wala pang init. Usapang pagkain tayo, yan, Oo. magbubungkal tuloy kayo. Yung nga, Yung dito Kuya Benji, ano, ilog, ay sa lake eh, tabang. Kaya, yun daw masarap na tilapia. Tabang alat, masarap na tilapia, sabi ni Kuya Benji. Rain, ang aga mo kanina sa live ni Rock ah. Sabi niyo ko, may good name na kami. Basahin mo nga dyan, nagahang ang po. ulong ka po. Ano daw? Sabi ni Kuya Benji, dalhin mo nga kambal si Romel sa Olongga po. Tawa sila.
Yan lang ang ano. Saktong 1 po, mag-out ako. Mag-out. Mag-out na rin si Ate Ching, nagutom daw sa pintuan. Adobo sa Oo. gata na ano, na nahito. Yan. Pagkain Masarap yung yan. ano. Isa din yan sa paborito ko yung Kanina hito. nga. Pero pumipili ako ng magluluto ng hito kasi medyo ano eh, dapat malinis yan eh. Kanina dami ko na naman nakain, pati sa amin. Yung balingoy. Malinis tsaka ano. Kinuha ko yung tanim Sitaw. dito, tapos dinala ko dun sa bahay. Ginayat yung balingoy. Yung maninipis ng pagkagayat. Dami kong nakain talaga. Tapos may halong ano. May halong sitaw. Ano sabi? Ayun, hindi ako nakaabot Kuya Ruben. Sabi ni Kuya Ray. Mm. Bro Ben, maarte si Kambal. Ayun po, saktong 1. Out ako. Pasensya na po. Hindi ko na ano, hindi ko napansin yung ano. Hindi pag nagkikwentuhan talaga. Oo, di ko mo napansin. mapapansin yung oras. May gagawin pa kami ni Papa bukas, tapos maghahanap ako ng ano, maging parang sa mga dos na gagamitin pampatayo dun sa kubo. I-inquire ko kung saan yung medyo mura-mura para sa linggo nga magpapabayanihan ako doon para buhat na yung kubo dun sa sa lupa na nilinisan na namin para matayo na kaagad yung kubo dun sa linggo. Tapos Ang pinagisnan kong pagkain, bro Ben. mag Yung mga islang magpapakain lang ako niyan. May mga sinabihan ako dito. Kaya bukas dapat ma-prepare ko na bang anong araw bukas? Hindi ko alam, may Ano nakakalimutan mga- ko na yung araw. Ang alam ko lang kasi Friday gumising na ba magtrabaho. bukas? Ay, Thursday ngayon. Thursday, Webes. 23 lang yun. Webes. May ilang araw pa tayo para Oo. Kaya yun, ipiprepare ko para tuloy-tuloy. Sabi ni Kuya Romel, ang kinagisnan kong pagkain, bro, 20 yung mga islang dagat, wag lang butete. Ano yan? yun yung ano, Diba? hinuli nga yun sa ano, nabuha kanina. Ano? Nung malengke. Yun yung Bakit? ano, tikong. Tawagin sa atin na tikong. Hindi, ang tikong sa atin mahaba eh. Ano, Hindi, tikong ka mo mahaba. diba yun? Ang tikong, yun yung ano, butete yung malaki yung mata na paganyan. Parang tilapia na winilag. Yun Ano yun. eh. Akala ko nakita kita dun sa live na kayo ni Kuya Jojo. Silent ako dun. Mhm. Sabi ni Kuya. Yung Kung sa wala- shoutout kay Kuya Jojo. Kung walang kamote at balingoy ang galyang, pareho lang din sila mga pwedeng nilupak. Gal- Ay, yun na. Nakuha ko na. Ang galyang. Ay, sukuwan. Para siyang nilulubak. So, parang gabi. Hmm. Parang gabi ba yung ano? Yung Bilang. bilang. Ah. Bilang yan sa atin. Galyang pala sa kanila. Bilang. Bilang. Hmm. Yun po. Ay, yun nga, Kuya Benji, yun. Ibang Saka term yung- sa amin. Ay, sunamu. Bilang sa amin. Hmm. Baka sunamu. Baka na mo. Yung Makati yun, Kuya Benji. Hindi. Hindi yung kulay. Ano yun? Nagdidilaw-dilaw. Oo, sabi niya yun. Hindi dilaw-dilaw. Hindi Pwede. siya Makati. Pwede siyang ano. Pero nilupak. inuugasan yun ng gusto. Yung katulad sa ibang ano, Mm. pinababad sa sapa. Yun yun. Oo nga. Natrabaho pa Oo. rin. Pwede siyang nilubak. Nilupak sana yun. Nilubak sa atin. Dilaw-dilaw siya. Galyang. Parang medyo ano yun dito. Hmm. Inuugasan niya ng gusto. 10 viewers, hello. At maraming salamat sa mga nag-tune in. Sa lahat. Masyadong sila pasalamatan sila mo kasi one out Kuya tayo. Benji, si Kuya Hawk, si Kuya Romel, si Kuya Rainby, Hmm. si Ate Cheng, si Ma'am Maria J, Kuya Jaime, si Kuya Rene. Hmm. Yun, at Sa mga silent viewers natin. Kuya Danilo. Hmm. At syempre sa mga silent viewers, alam namin nandiyan ka. Hmm. Mga silent viewers, salamat. Nandiyan yan si Kuya Bernie, Mag-out na rin tayo. si Kuya Roy. Opo. Kasi para bukas, basta yung ano bukas, Tulog na kayo Pag- parang Jason at
pag kaya ng oras, pag maano ko na yung mga pinapagawa ni Papa sa akin, sabi ko kay Papa, hapon naman kami magtatrabaho. Tapos, baka makalusot ako dun kay Tricia. Bukas. At tsaka Para makatulong tayo dun. sa kung ano po, open po kami sa mga suggestion sa halimbawa kung nagkakamali. Kasi yung bahay kubo namin is kaya gusto ko talaga magtanim na asin yung mga kakao. Yun, ganyan, salamat kay papaya. Benji. Nood na kayo vlog ni Jason. Yun, salamat. Thank you Kuya Benji, thank you Kuya Ramon. Thank you po Ang- sa lahat. Sa bahay kubo po na gagawin namin, kung may suggestion po kayo, pwede kayong mag-comment. Kung halimbawa may napapansin kayong agad po gabi ninyo, open po kami. Makikinig at makikinig kami sa mga suggestion mo. Mas maganda yung kakalabasan nun. Lalo na yung may suggestion kayo about sa pagtatanim kasi yun, bago pa lang yung bago pa lang yung gusto kong ma-experience talaga, ibuhos yung namin sa pagtatanim. Yan, salamat Kuya Jaime. Lilis ko muna ang mga vlog ni Rojapong Benji. Sabi ni Kuya Romel. Ay, Kuya Romel, ako din. Salamat po. Salamat. At ayun, ilang araw na lang Kuya Jaime. Kaya sabi, 30 days. Siguro mga kalahati ng mga payan kaya ingat ka po at sana mag-enjoy kayo dito sa ating Pilipinas. Sana makakadalaw din kayo dito sa Kamsor. Kahit magulo ang ating Pilipinas. Saktong 1. At tayo, na, 12:52. Ayun, may konti pa tayong oras. Konti pa. Yung At sa baka tayo ma-kick out. 2 hours challenge na. yun. Yan. Challenge yun. Thank you. Ayun, si Kuya Romel. At Inaabot siguro- na rin pati ko ng antok. Siguro sa 12:55 na tayo mag-out, maaga-aga. 2 Kailan? minutes na lang, ayun. 2 Sige, minutes sige. na lang. Kasi lilipat pa to si Kuya Romel eh. Lilipat ka Kuya Romel. Maraming salamat. At sana panoorin nyo yung vlog bukas na magagawa namin doon nila. Ay, nagtanim Papa. kami ng bakawan Kuya Benji sa Mindoro. Mag-end na ba ng kayo? Mindoro. Wala na kami, malilipatan, maya pa ako. Mag-live, sabi ni Kuya Romel. Live ka na. Madami kasi sa amin pwede sa norte. Sabi ni Kuya Benji. Mangrove. Nakapagtanim na ako niya ng mangrove. Ganyan lang yan, oh. Patulis lang yan. Tinatanim. Ano daw? Busy lang ako sa ahim-ahim kakamili. Pumapag-ibig na naman si Kuya Romel. Baka naman maiyak-iyak na naman. Kuya Romel. At yun, last 1 minute. Sige. Yun. Antok na talaga eh. Dumalaw na yung antok eh. Kung may maisa-suggest kayo dun Oo. sa kung paano natin papagandahin at mag-comment lang kayo always po sa mga sa mga video mo sa ating bahay kubo serye. Wow. At abangan nyo rin yung pag-ano ni Kuya Tugsok doon. Vlogger na vlogger yan. Tatanungin ko si Kuya Tugsok kung may gawa o wala. Para kung may panahon siya, kung wala siyang, kasi minsan may trabaho din si Kuya Tugsok. Para makagawa na doon ng gripo na di bomba. Pwede din ang botete. May inaalis lang lasa. Ay. Dito kay Numpis ka daw. Ayan, at out na kami. Bye-bye. Yung botete Thank Kuya you. Benji, may kinumpis ka dito sa bayan namin. Thank you sa lahat. Nakakatakot. Thank you, Mag-out na Kuya po kami. Benji. Thank you Kuya Benji, At Kuya susunod naman Romel. tayong live. Basta pag wala akong upload, matik live tayo. Kuya Romel, Salamat, Kuya salamat, Benji, salamat, salamat. Si Kuya Hawk, si Kuya Thank you, Jaime, thank you. si Ate Cheng, Mama Mama Maria Reggie. J. Sino pa ba si Kuya Rene? Si Bye-bye. Kuya Rain. Kuya Rain, makakalimutan pa kita eh. Basta, ingat po kayo lahat. Kay Danilo. Bye. See you.